Meron yung sunflower farm. Aray ko. Ayun na yung pinakamatangkad. Wala na eh. Hindi, okay lang yun. Hello guys, kami po ulit na dalawa. Nandito po kami ngayon sa sa Bugalyon, which is sana matuloy na mapuntahan namin yung sunflower farm. Dito na oh. Malapit na eh. May hinihintay na lang kami, hinihintay namin yung pinsan niya na isa. Tapos nakikita niyo yung baka na yan. Sa kanila yan. Sa kanila. Hindi po sa amin yan. Yan, may mga baka pa po dyan eh. Tapos kanina yung ulam namin is baka din, kaso nakalagay na po sa lata. Kaya Million fans around the world! Walang awat ha! Walang awat ha! Walang awat ha! Erica May versus Salambino 19. Bugalyon, Avasti. And I thank you. so yun guys, Kailangan puntahan oh. Andyan na oh. kailangan namin puntahan yung pinsan niya. So, tapos salamat medyo mainit pa rin. Init. Kasing Plus 4 na. So yun. Nakatulog yata, hindi nagre-reply sa chat. Puntahan namin. Tapos siya, may nagbebenta oh, di ba? Ang tagal mo? Tagal mo. Ay, nandiyan na pala siya guys. Yung sinundo po namin. Hi. At sa kasamaang palad siya lang po yung may payo. Wala. No. Muntik na. Muntik pa nilipad no. So yun, pinairam sa amin yung payong, pero ang napapayungan yata is parang wala din. Ganito kami sa province. Pag nagpapayong kami, yung pinapayungan namin yung nasa harap. Yeah. Nakikita nyo yan? Anong tawag dyan? Okay, mag-rent kayo kamo. Mag-rent kayo guys. Pwede mag-rent po dyan. Tutulugan. Sige, kung magsalita muna. Dito na po kami. Medyo malayo po yung nilakaran po namin. So, nandito po kami sa loob ng Memorial Park. Anong pangalan nito? May Rendezvous? Rendezvous ba yun? Yung nabasa ko? no, Angel Angels Memorial Park. So, yun. And may special guest po kami. May special guest po kami, yung sinundo po namin kanina. Charan! Kasing ganda ko yan, pero mas maganda. Kasing ganda ko yan, pero mas maganda. So, yun. Lakasan lang talaga ng loob, guys. So, yun nga. Meron yung sunflower na meron yung sunflower farm. Kaso nakikita ko is kulay itim na siya. So sayang Ilan pa naman. pero may mga ilan pa naman na di pa naman masyado nang itim. Pero mas maganda sana napuntahan namin last week. Yun nga lang, umuulan talaga, di ba? Umuulan talaga last week. So kahit pa paano nandito na tayo sa may Bugalyon. Sa anong barangay ito? Nabato. Bumelo pa. So, sa may barangay Nabato, sa may Bugalyon po, makikita po yung sinasabi nilang sunflower farm. At the same time is Memorial Park po siya. Woo! So, yun. Sabi nila, may mga cactus din daw. Yeah. May, di ko alam kung totoo, kung ini-scam na naman ako ng kasama ko. So yun, guys, puntahan natin yung sunflower farm kahit papaano, makita pa rin natin kahit papaano. Yun, selfie. So yan guys, ito po yung Memorial Park po nila. Yan. Sa may mga gusto po, may bakante pa po. May mga bakante pa po eh. Yan po yung mga kasama ko guys. Yun, nagpayong na naman pero walang pinapayungan. Yung araw kasi Yeah, ito po yung Memorial Park po nila dito sa may barangay Nabato po. Yan. May kabayo din oh. Pero, Wait lang, hanap tayo ng magandang sunflower. Siguro. Hello guys, ito na po yung sunflower farm na pinuntan namin na sa kasamaang palad natuyo na po yung yung bulaklak, nangitim na po yung bulaklak niya. So yun, sayang. Di bali kahit papaano is napuntahan natin. So may mga ilan pa naman na namumukadkad pa yung yung bulaklak po nila. Yan po.
So ito nga po yung ano, sunflower farm po na pinuntahan namin. Yun nga po talaga is natuyo na po yung iba. Pero may mga bagong tinanim po sila ngayon. Tinanim na? Yun na. Ito po yung mga bagong sibol. Yan. Yan po yung bagong sibol. Hindi namin alam kung sunflower, serena o inkanto ba. O baka multo po yan na ano, lumabas po sa may... So yan. Sayang talaga kung napuntahan sana namin ng mas maaga tulad nung last week kasi yun nga, umuulan, maputik, kung ano, medyo alanganin kasi nga may bagyo nakaraan. So may mga kambing din po rito, may kabayo rin po. Tapos may 3 tao rin po dito. So yan. Kahit pa paano is napuntahan naman natin. Sulit naman yung pagod. Tapos nabilad kami sa araw. Yun. Tapos saan pa? May cactus. Cactus ba yun? Cactus? Ayun, yung cactus o doon sa meron. Gata. Ayun mga nandun may cactus daw doon. Galila! Kung sa Pangasinan, yung cactus is ano namin, pangontra namin sa mga mangkukulam. Ito po yung pinakamalaking cactus po ngayon. Ano, hinarvest na sila pag na nagtitira. Wala may gusto. Shout out kay Paul. So yun nga po, ito po yung mga cactus po nila dito sa Memorial Park. Bali may 4 po na stand ba yan? Yan. 2, 3, 4, tapos ito po yung 2 cactus po. Yan po yung 2 cactus po yan. Shout out muna sila. So yun, shout out po dun sa mga tita niya. Shout out sa inyo mga tita kong pretty. Tapos shout out po kay kay Malls of Abbas, Daya mo! kay Erica na isa. Erica Malls. Erica Malls of Abbas Tea. So madaya na iwan. So yun, tapos na po namin kayo i-tour dun sa sunflower farm na nangitim. Nakikiramay po kaya nakaitim. Kami po yung nakikiramay po dun sa mga sunflower po na namatay na. Siguro sila na po yung pupunan po, sila po na po yung pupuno dun sa ano, yung mga yung mga bakante pa dun. So yun. So siguro by next month, kung malaki na po yung mga bagong sibol, is baka pwede na ulit namin puntahan. Hopefully, hindi na sila tuyo. Bloom na sila. Nag-bloom na sila, ganon. So yun. Thank you guys. See you next vlog po. It's either Labrador or saan yung isa? Mapitap Halls. Pita or Mount Zion. Yan. Zion muna. Mount Zion daw muna. Oo. Kaso di siya makakasama kasi may pasok siya. Ako ang magtutoy tapos hindi ako sasama. So yun po, kung bago lang po kayo sa channel po namin, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe tapos mag-like po. Meron din po kaming Facebook page. Same lang din po yung pangalan. Nature Vlogs. Ellinger Vlogs po. Tapos kasama ko is si Bugalyon, Miss Abasti, Erica May Versosa Lambino, 18! Bugalyon Abasti. So yun guys, thank you. Kita-kits ulit sa susunod po na vlog namin na vlog na walang kwenta. Puro katatawanan lang. Thank you guys.